Ako, pasensya na. STPC release ha. Ayan po ang ating mga ibon. Okay, opo talaga siya likod. Ayan po, nagsisimlaan na. Nahirapan po kami kumalat ng presyo mga kalapatids. Kaya, ngayon lang po kami nagkaroon ng pagkakataon. Kaya medyo mainit-init na. Sabagay, ayos lang naman po. Malapit lang naman yan. Pero sana makauwi po lahat. Hindi po namin kagustuhan to dahil hindi namin kabisado yung lugar. Kaya tatagalan po kami. Pasensya na. Hihingi po ako ng paumanhin mga kalapatids. Maraming salamat po. Yo, what's up mga idol no? At nagkita na naman tayong muli at yun yung mga idol no. So, Nobelita Cavite mga idol at yun nga mga idol no. So, palay talaga yung mga warrior natin mga idol no. To, road to Tacloban tayo mga idol no. At yun na nga, sa MPC no, combine ng FTPC at yun na nga mga idol no. So, tara, magkarga na tayo mga idol habang maaga pa no. At yan, samahan nyo akong mag-abang bukas mga idol. At titingnan natin mga idol no. So, yun nga pala mga idol no. Puli ngayon mga idol. Mountain bike. Salihan natin yan mga idol no. First mountain bike tsaka second mountain bike. At yun, salihan natin mga idol no. Baka makakurot tayo ng mga idol. Makakurot tayo ng spike. So tara, let's na sa Broadway mga idol. Kumusta mga kukuy? Kumusta mga kukuy? Yo, isang mapagpalang gabi mga idol no. At yun na nga mga idol no. Dito na tayo ngayon sa FTPC no. Combine ng MPC mga idol. At yun na nga mga idol no. So, Nobelita Cavite mga idol. Yun na nga, medyo pala yung mga warrior natin mga idol no. At yun, so kung di pala nitatalpak mga idol no, time check tayo mga idol, 7:03 no, ang oras ito ay hatid sa inyo ng Kalapatids Flyer Mix and breeder ni Sir Ronald Gonzales. At yun nga mga idol no, yung mga warrior natin mga idol, alagang kalapatids yan mga idol no. At yun nga, magtatalpak tayo ngayon mga idol. At syempre, sasali tayo sa pooling no. At yun, di natin na-complete yung info ng sa pooling no. Yung mga panalo ng mga idol no, mountain bike mga idol, first and second mga idol, mountain bike mga idol. So sali tayo mga idol, para naman may bukas no, sa pag-abang ko, nandiyan kayo. Mas excited mga idol yung pag-aabang natin bukas mga idol. At yun, update tayo sa parapol natin mga idol. At yun, malapit na mga idol, magpa 500 subscriber na tayo mga idol. At maraming salamat sa inyo no. At yun na sa mga nagsasawa sa pag-gumawa ko mga idol. Syempre may isang channel pa tayo mga idol no. Yun na mga idol no. Meron tayong maraming option dyan mga idol na pwede natin pagpilian mga idol. Yung mga funny video ko, public video, public prank. Yun, marami tayo dyan mga idol no. At yun, please naman na pa-support din sa channel ko na yan. At yun, dito sa Alburo Loft no, pa-support din mga idol no. At maraming salamat sa inyo no, sa mga subscriber natin dyan, sa magsusubscribe pa. Yan, maraming salamat sa inyo no. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa Aliano Loft. At yun na mga idol, so let's talpak tayo mga idol no. Ayun na nga. Ano ba yung nakalaro mo ito? Ito lang. So yun nga mga idol na, syempre mga idol na, at di nawawala yung ibon natin mga idol na palakas mga idol habang lumalayo mga idol. At sana naman talaga mga idol no, bukas mga idol makasabay siya kasi isasali yan sa pooling to mga idol. At yun nga na, mega shoutout sa pogi natin coordinator dyan. Yung si idol ka na. Yung nakalaro ito? Oo. Yun nga na idol. Mga idol, yung utol na ito mga idol na sa parapol mga idol no. Let's abang-abang mga idol. Batang-bata mga idol. Ito, mag-3 months na mga idol.
Magkano as boss Jim? 120 lang. Okay. Yun mga idol, no? Para may abangan kayo bukas mga idol. Kukuhain natin yung spec ng gulong ng mountain bike mga idol, no? Kahit makano lang tayo, kahit preno lang mga idol. Eh. Hindi toling halik ha. Ang galingan mo bukas ha. Bilisan mo ha. Tatalpak na natin. So bali isa lang babayaran ko na boss Jim na. Ito lang. Dalawa ibig mo na ba? Ano yun? Dito sa para yan. Yung black check natin mga idol ha. Pumapalo pa. Wala parang lakto rito. Yan nga mga idol, ito na yung pinakamasakit mga idol. Ang bayarin. Okay. Si man wala pa? Wala pa yan. Okay na. Sino nga mga idol na tapos na tayo magdalpak mga idol at syempre mga idol na sana bukas mga idol no. Samahan niyo ako mag-abang mga idol at yun na nga expected natin to bukas na mga 9 siguro darating ibon natin mga idol at yun na hanggang dito na to mga ang video na to mga idol at see you tomorrow. Bye bye. Kumusta mga kukuy? Yo! What's up FTPC at yun nga binagtas araw ngayon ito mga idol mag-abang tayo sa FTPC mga idol at yung dalawang club yung abangan natin ngayon mga idol at yun mega shoutout FTPC no combine ng MPC at yun nga nagkarga tayo kagabi mga idol yun nga mga idol yung consistent natin mga idol na yung baby girl natin mga idol di natin alam kung girl ba yun o kak ba yun yun nga mga idol nakasali sa pooling ngayon mga idol no at syempre mga idol first, yung sa first mga idol na manalo ng mountain bike at sa second mountain bike din mga idol at yun nga mga idol no sinali natin yung natin mga idol yung consistent natin mga idol no so kaya ito mga idol abang-abang tayo nito ngayon mga idol no kasi sila mga idol release doon ng 719 at ito na nga Nobileta Cavite mga idol at yun na nga mag-speed sila ng 821 mga idol no hindi 821 darating sila mga idol ko 14 po yung speed doon mga idol no at yun malamang mga idol di naman ganun kabilis yung mga ibon natin mga idol no at yun malay mo mga idol masama sa malakas yung ibon natin mga idol no at yun sana nga talaga na matangay ng hangin na punta rito mga idol no at yun na nga talagang sobrang saya natin mga idol no kasi yung ibon natin mga idol no magti 3 months na siya mga idol at yun nga sinala natin yung kapatid no ipaparapol natin mga idol at yun, sa mga gusto sumali dyan mga idol no ayun comment lang mga idol sali po ako dun sa dun po sa may pinost po akong video na 500 subscriber mga idol at yun mag-start na po tayo sa parapol no at yun syempre mga idol no mega shoutout tayo mga idol no wait lang time check tayo mga idol no 7:55 mga idol ang oras na ito kahatid sa inyo no ang Kalapatids Flyer Mix and Breeder ni Sir Ronald Gonzales at yun nga mga idol no yung ibon natin mga idol alagang Kalapatids mga idol talaga napakasolid mga idol no at yun na nga syempre mga idol no at mega shoutout tayo mga idol no mega shoutout kay Billy Baina yun mega shoutout idol talaga napakasolid natin ito ngayon na parang kilala ko tong Billy Baina na to mega shoutout sa idol no at syempre Jonard Aleta mega shoutout Jonard Aleta at yun na nga maraming salamat sa walang sawang pag-support sa munting channel natin dyan at yun na Baratang Ibon yun mega shoutout idol at kay Bones Hunter Love TV mega shoutout idol no at syempre solid natin supporters ng mga to maraming salamat mga idol no at sa mga gusto pa mag-subscribe dyan no please naman pa-subscribe ng channel natin at hit yung notification bell para mag-update tayo sa natin mga video at yun kay Jason Lino yun ito solid natin ito mula noon pa hanggang ngayon nandito pa rin to no talagang solid natin to Jason Lino no at yun Lorenzo Royag Vlog Love TV yun mega shoutout idol at yun maraming salamat sa walang sawang pag-support sa munting channel natin at kay Tonga Mark Angelo yun idol tama na itong pagbanggit ko ng ng pangalan mo na sa apelyido na alright ayun at syempre kay Fidel Patricio mega shoutout Fidel Patricio
At kay Red Check Love TV. Yon, mega shoutout idol no. At yun, maraming salamat. At kay Mark Sampaga, mega shoutout idol Brad Kapitan bro. Ayan, mega shoutout no. At yun, Joyval Victorio, mega shoutout idol. At yun, maraming salamat sa walang sawang pag-support sa munting channel natin. At kay John Mark Canaver, yun, mega shoutout. Pero nga pala ito mga idol na solidity supporters na rin ito mga idol. Talagang nakatutok na rin ito mga idol sa bawat vlog natin mga idol no? At yun ang ano kay Albert David, yun, mega shoutout idol. At syempre mga idol no, maraming salamat sa iyo no. At yun, lagi ka nandyan sa, sa bawat vlog ko, nandyan kayo. At kay Rodrigo Biador, yun, mega shoutout no. At yun mga idol no, talaga sobrang saya natin mga idol no. Sobrang saya, as in, ang saya ko talaga mga idol kasi nandyan kayo mga idol no. Sobrang thankful ko talaga dahil yun nga no, ginaganahan pa ako gumawa ng video dahil sa yun, hindi nyo ako iniiwan. At sa bawat vlog ko mga idol, nandyan kayo. Lagi kayo nandyan. Alright? Hindi ko na alam sabihin ko mga idol kasi medyo may isa na ano, medyo nauutal ako ngayon, medyo na ano kasi puyat ako gabi mga idol kasi yun nga no, alas 11 ng gabi, alas 12 gabi mga idol, pumunta kami ng Tarlac City mga idol at medyo malayo nga mga idol no, kasi na-rent yung kulong-kulong natin mga idol no. At yun na nga, medyo puyat yan. Ano nga mga idol, again no, at sa mga mag-subscribe pa dyan mga idol no, please naman no, pa-subscribe sa channel natin mga idol no. Siyempre mga idol, hit nyo na rin notification bell para mag-update kayo sa natin mga video. At sa mga gusto sumali dyan mga idol no, sa mga gusto sumali sa ano, sa parapol natin no, at yun, mahinang nila lang. Alright, talagang lumalaban yung mga kapatid nila ngayon mga idol no. Sa dito mayroon tayong south, mayroon tayong north mga idol no. Ayun, mga kapatid nila mga idol, solid mga idol no. Promise mga idol no, papalo sila mga idol. Alright, mga palo ngayon mga kabate. Yun ang mga idol, sa depende na rin sa pagka natin mga idol, sa motivation natin, kung paano natin sila yan, kung baga i-handle, paano sila i-handle mga idol. At syempre alam ko naman na ano, na ayun, hindi naman talaga totally talaga na ano, wag niyo isipin na yung ibon ko porque napunta sa inyo talagang dudulo na mga idol, talagang hindi natin alam yung kapalaran ng ibon mga idol no, kasi minsan talaga sa biyahe pala mga idol naharang na sila ng mga traffic enforcer, yun na nga no, pero may lipad yung ibon natin mga idol. At yun na nga no, malapit na tayo malapit na tayo mag-start mga idol sa parapol natin mga idol. At syempre mga idol, abang-abang na tayo mga idol no. At yun nga mga idol no, binitawan doon ng ano mga idol sa Novelita Cavite mga idol no, ng 7:19. At yung ano, mag-speed ng 1.4 mga idol kung darating ng 8:21 mga idol. At time check tayo mga idol no, 7:59. At yun nga mga idol no, so dalawang club abangan natin mga idol. At again, mega shoutout FTPC. At yun na nga no, abang-abang tayo mga idol. So yun nga mga idol no, time check tayo mga idol no. Sakto mga idol, ito 8:21 mga idol no, yung Novelita Novelita. Ayun, time check tayo mga idol no, 8:21 mga idol, Novelita Cavite mga idol no. So parating na rin sila mga idol. Mag-speed na rin sila ng 1.4 mga idol no. At yun nga mga idol no, alam kong hindi ganun kabilis yung mga ibon natin mga idol no. At sana lang mga idol masama sa mga malalakas yung ibon natin dito papunta rito mga idol no. At sana lang talaga mga idol makuha natin yung ano, yung spike ng gulong. Yun nga ano. At sobrang daming ibon ngayon mga idol. At yun, abangan sa tag-init mga idol. Yun na nga, so dito manggagaling yung natin mga idol. Dito manggagaling yung north natin mga idol no. Diyan mismo sa may Jollibee na yan. Diyan nalo sila lumalabas mga idol. Sa may Jollibee na yan, diyan sila lumalabas oh. Ang bilis nun dire-diretso Ayun na nga mga idol no, time check tayo mga idol. Wala pa rin ibon natin. 8:38 mga idol no, wala pa rin tayong ibon mga idol no. At yun, nasa na kayo mga ibon natin mga idol, wala pa rin. Ayun na nga no, ano na kaya nangyari sa kanila? Ito na mga idol. Ito na, para ibon natin to. Ito na. Novelita Cavite mga idol no. Ito na mga idol. Umikot lang. Time check mga idol. 8:39. Oh, ready mo. Ready mo.
Ready mo? Asan na yun? Nawala. Oh my God. Ba? Nawamali tayo rin mga idol ah. Nawamali tayo. Kala ko yun na, nag-victory na eh. 8:39 mga idol no. So wala pa rin mga idol. Nawamali tayo mga idol no. Dami kasi rumoronda mga idol. Yun na nga no. Mali. So yun mga idol, na time check tayo mga idol no. 8:41 mga idol. At yun na nga, ano nangyari? Wala pa tayong ibon mga idol. Yung ano, nawamali tayo kanina no. Ay. Asa na kayo mga ibon natin? Gadoy. So ito na mga idol no, ano bilitin natin mga idol, dito na mga idol. Nabilita Cavite mga idol no. Ito na. Ayun na mga idol no. Ayun na. Ay, nailang pa. Baba ka na. Nagkasabay sila ng black chick mga idol no. Nagkasabay sila ng black chick. Ayun na. Pasokin mo doy. Ayun na. Pumasok ka na. Kalabitin mo doy. Ang babae natin mga idol no. So time check tayo mga idol. 8:58 mga idol. Mga idol na. Six, 7, 3, 1, 2, 7. Yan ako mga idol na. So nag-speed na siya ng mga idol. 8:73 mga idol. Hindi rin masama mga idol no. Banana from Novelita, Cavite mga idol. So meron tayong isang ibon mga idol no. At yun nga, pag nakita ko yung black chick mga idol no, kasabay ng mga idol no. Ayan na mga idol no. Masyado ulit dumating sa natin mga idol no. At yun na nga no. Siguro mga idol, hindi natin isama mga idol sa sunod dating mga idol no. At yun na nga no, Novelita, Cavite mga idol. At yun, nag-clocking isa natin mga idol no. At talaga napakasaya mga idol kasi nasa mga 800 plus yung clock niya. At least dumating mga idol no. Matalo manalo sa atin mga idol no. Masaya tayo kung darating ibon natin. At yun nga, ito yung isa natin masyadong late na. Yung masyadong late na dumating. Pero masaya pa rin tayo mga idol. Nakauwi pa rin yung ibon natin mga idol no. At yun na. Ayan, mga sibong yun mga idol no. Ayun mga idol na, syempre mga idol, hanggang dito na itong video na ito mga idol. At maraming salamat sa inyo no. At sana mga idol no, patuloy kayo sumuporta sa channel ko mga idol, sa muntikong channel mga idol. At yan, maraming salamat sa inyo. At hanggang dito na lang to. Bye bye.